Lesson day everyone! Heto na po ang ating unang summative test sa Science 3 Quarter 3 Week 1 to 3 based on MEP. Ito po ay naglalaman ng 20 items kasama na po dito ang performance test. Meron na din itong answer key and table of specification. Kung napanood nyo na po ang ating unang video about reference point, di po kayo mahihirapan sa pagsagot sa mga tanong na ito. At para naman sa susunod pong mga video, mag-subscribe lang sa ating YouTube channel at pindutin lang po ang notification bell para kayo ay ma-notify sa mga susunod pang video.